Samantala, pinaigting po ng City Veterinary Office ng San Carlos City ang pagpapatupad po ng libreng anti-rabies vaccination para sa mga alagang aso at pusa bilang bahagi ng kampanya laban sa rabies at sa pag-iwas sa pagkalat ng sakit na ito. Ayon sa tanggapan, magsasagawa ng roving vaccination ng mga kawani ng City Veterinary Office sa iba't ibang mga barangay sa nasabing lungsod. Nakatakdang isagawa ang libreng pagbabakuna sa Barangay Balaya ngayong araw, Enero 20, Barangay Kuliling sa darating na Miyerkules at Barangay Tebag sa darating na Huwebes. Layunin ng programa na mabawasan ang panganib ng rabies, isang nakakamatay na sakit na maaaring mailipat mula sa hayop patungo sa tao sa pamamagitan ng regular at sapat na pagbabakuna sa mga alagang hayop. Hinimok naman ang mga pet owners na ihanda ang kanilang mga aso at pusa at dalhin ang mga ito sa itinakdang petsa ng pagbabakuna kasabay ng paalala ang kahalagahan ng responsableng pag-aalaga ng hayop para sa kaligtasan ng buong komunidad. IFM News. IFM News. IFM.